May tao ba dyan? Yan. Hilo. Palaksan ng volume ng radyo, Bili. Hello! Magandang hapon. It's me, nagbabalik ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratsone. Kumusta? Kumusta ka lately? Parang feeling ko medyo nagdadalawang isip ka pa kung ibibigay mo yung regalo mong yan, ha? Balita ko kasi ang regalong yan may halong sama ng loob. Huwag ka magbibigay pag may sama ka ng loob, ha? Oo, dapat sa mga panahon ngayon, sa oras na ito, eto mismo yung naririnig mo. Eto yung oras para matanggal na yung mga galit sa iyong loob. Oo, at napaghahalataan sa muka. Paghahalataan sa mukha mo na medyo bad trip ka O yan tingnan mo yung katabi mo. Ayan ayan. Yan yung magregalo pero may galit sa puso. Anyway, yes, I'm back po. It's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Paulit-ulit. This is me, your daldalerang atleta, DJ Maratsone, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Una sa lahat, alam naman natin na 29 days to go, Pasko na. At sinasabi natin kapag Pasko na, isa sa mga pinakamagandang gawin, mag-isip ko ano bang pinakamagandang regalo mo sa kanya. Maratoni, mag-regalo pa, mag-break din naman kami. Uy, wag ganun. Alam mo, sa Pasko ngayon, it's time to give love and give gifts. Kaya naman, gusto ko munang i-shoutout bago ko makalimutan. I-shoutout ko muna yung pinakaswerte na nanalo kahapon. Na nagngangalang, teka lang, asan na ba yung pangalan nun? Yun! Teka nga, ito ba yun? Ayun! Na nagngangalang Sherwin Castigon na isang Move It rider na may plate number na 392GHP. Oy, congratulations sa'yo, sir! At proud ako sa'yo dahil na-claim mong iyong papremyo. Naway marami kang mapasaya dyan sa iyong 1,500 pesos. O, tipid-tipid muna kapag hindi naman kailangan gastusin o kapag kakailangan medyo ilagay muna sa savings account. Marathon, may savings account? Opo. Anyway, going back, since sabi ko nga kanina is 29 days na lang, Pasko na. Gusto kitang tanungin, kapag ka ba ikay magbibigay ng regalo, ha? Oo, magbigay ka na, huwag kang madamot. Kapag ikay magbibigay ng regalo, ano bang mas trip mo? Trip mo ba na mas marami kang maibigay? O trip mo yung maganda ang quality ng ibibigay mo? Oo. Is it quantity o quality ng regalong ibibigay mo? Parang napapaisip ka ngayon. Minsan kasi okay ka na dun sa mga nabibili mo sa Divisoria. Yung tigli-5, tig-10. Ilalagay ko naman sa magandang balot, Maratoni. Pwede na yun. Nasa sa'yo naman yan. O baka ikaw naman yung mga tipo ng taong nag-iipon para mabilhan ng bagong washing machine ng iyong ina. Mabilhan ng bagong smart TV ang iyong ama. Well, bahala ka na dyan. Trip mo yan Anyway, ako yung magbabalik maya-maya lamang. Time check, it's already 3:36 in the afternoon. At syempre, gusto ko i-shout out yung mga talaga naman kahapon sumakay ako dito sa sasakyang ito. Isang in-drive driver na sabi niya, pagbaba niya sa akin dito sa may MBC Media Group. Sabi niya, eto po ba yung yung radio station na may AM at FM? Yung lab radio po. Ay, oo, sir. Ito, nasakay mo. Ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Tapos sa gulat siya, sabi niya, si Maratoni, ikaw ba yarn? Opo, ako po ito. At dahil kilala mo ko, shout out ka sa akin, B. Shout out natin si Sir Christian Denise. Ay, hello, Sir Christian. Kung nasan ka man ngayon, mag-ingat ka at ingat sila sa'yo.
O siya, sayo ka muna, Sir Christian. Oh. Eto na, oh. Eto na yung kante. Oh, Sugar My Tongue, X My Hums by Abel. Magbabalik po ang inyong daldalerang atleta maya-maya lamang. Before na, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Oh, sayo.